Bago pong lahat, para sa iba pang balita, huwag po muna ninyong kalimutan mag-subscribe sa JB News, i-like at i-share at i-on na rin ninyo ang notification bell para updated po kayo. So mali po si Senator Grace po at mali po si Vice President na may chilling epekto sa legitimate free press and media. Hindi. In other words, maraming nakakalusot kasi maraming nagpapalusot dahil pumapayag tayo na makalusot. The statement of Vice President Robredo and Senator Grace po proves without a doubt that there are oligarchs and they are alive and kicking. To say that the ABS-CBN issue will have a chilling effect on journalists o on freedom of press, bakit po ang Channel 5 at Channel 7 walang problema sa pagpasa ng kanilang prangkisa? Alam niyo po ba, in my case mas maraming matinding tuligsa sa akin na nanggagaling sa DZBB kaso sa DZMM. Kung freedom of expression lang ang pag-uusapan, mas maraming tumitira sa akin sa Channel 7 at saka sa DZBB. Pero bakit po I respect them? Tinuturing ko pa rin kaibigan. Pag humingi ng interview, nagpapa-interview pa rin ako. Ganon din sa Rappler. Tanong niyo sa mga taga-Rappler sa DFA, never ko sila in-exclude, kinakausap ko. Bakit? Because they are not playing Kingslayer or Kingmaker. In the terms of the presidency, yung Rappler, sorry, but very in a very unfair way ka presidente, parang gusto nyo na talagang palitan eh. So you know, there's a line between negative reporting, tinitira mo, freedom of press, and there's a line between being a kingmaker and kingslayer. Sa print at sa social media, bahala kayo because karapatan nyo yan. Pero sa radio at TV, especially during times of election, kasama sa election code yan at kasama yan sa prangkisa nyo, you cannot be partisan. You can hit very hard, but you cannot be partisan. In my case, yung libreng gamot sa Taguig, commercial namin, tapos may nakalagay lang na t-shirt na Makati, pinabura yung Makati. Pero pagdating kay President Duterte, sinasabi na ng mga bata, mamamatay tao, pinayagan pa rin i-air. So kitang-kita mo talaga na may tinititigan at may tinitignan, may kinikiligan talaga. Everyone knew that during President Aquino's time, ang dating talaga nila tuwid na daan. And to be fair, sometimes mahigpit-mahigpit. Isa sa mga dragon ladies niya yon ay si BIR Commissioner Henares. Together, President Aquino and BIR Commissioner Henares, nililinis daw ang mga anomalya, ang mga overpricing, ang mga, together with the Commissioner, yung mga tax evaders. Bakit po ang mighty corporation, isang tingin pa lang po ni Secretary Dominguez at ni BIR Commissioner Dulay, nakita talagang grabe. 30 billion po ang binayad sa gobyerno, tapos binenta na yung negosyo. Binenta na yung negosyo. Hindi dahil gusto ibigay ng ating Pangulo kung sino man, hindi niya kilala yung bumili. Kaya lang sabi niya, pagka ganyan ang ugali, babalik at babalik sa dati at dadayain pa rin ang gobyerno. 30 billion po yan. Ang PAL po, 6 billion ang binayad. Binigyan ng deadline, December 2017. Again, there are very good people in PAL. The TANs have donated a lot during this COVID-19 and in past calamities. Pero nagdadahilan sila. Legal lahat ng dahilan nila. Pero nung sinabi ng Pangulo, tigilan nyo na ako sa mga dahilan yung legal, magbayad na lang kayo. 6 billion pesos po ang binayad nila. Ang water concessionaires po. Ang arbitration po sa abroad pa ginawa yan. Ang arbitration po, legal yan. May batas po tayo sa arbitration law. Isa po sa pinaka-fair na proceedings yan. Pero ano sabi ng Pangulo? Tignan nyo naman kontrata, simulat simula pa lang, lugi na ang tao. Si Sec. Rolly, I think, if I'm not mistaken, nasa PSG pa lang, naririnig nyo na ho kay Presidente, di ba? Nagwa-warning na siya. Ito ang samang kontrata nito. Problema, hindi sila nakinig kaagad, Sec, di ba? So, nung binira, ano nangyari? 3.42 billion and 7.39 billion na dapat sisingilin sa gobyerno, 11 billion. Yung dalawang kumpanya na nagsabi, sige Mr. President, para makatulong kami, hindi na namin sisingilin yon. So kayo ngayon naman nagsasabing legal naman lahat sa ABS ba't hindi pa rin binigyan? Ano gusto nyo? Magbayad ang gobyerno ng 11 billion sa Manila Water at Maynila? Legal naman to
Tignan nyo po ang taxes. GMA 7, mas maliit ang kita, pero ang binayad 3 billion in 3 years. Ang ABS-CBN, mas malaki ang kinita, pero ang binayad 600 million. Kung purely private dealings yon, they were dealing with Mike Defensor, they were dealing with one of the sponsors, okay lang eh. Pero airwaves ng gobyerno ginagamit. Tignan nyo gaano kalaki na wala sa gobyerno at sasabihin nyo lang sa akin, legal yon. Napaka-inutil naman natin na Kongreso. Kung lahat ng palusot na sasabihin, legal yon. Not everything that is legal is moral. And that's why you have a difference between legal and public policy. The public policy is for you to look at the spirit of the law. Diba? So kung yung dual citizenship ay sasabihin mo, kung yun lang po, pwede ko sabihin nagkamali lang eh. Pero if you look at everything together, there was really an abuse of the system. And hindi naman natitigilan eh. Kaninang umaga lang, nag-text sa akin. Sabi, sir, ikaw daw, ganito ka na ganyan, ganyan. Hindi ko kinaila, Amerikana nanay ko. Pero nung nag-decide talaga ako na mag-public service, sinigurado ko po na bumoto sa Pilipinas, and that was the act of having a choice. That's why I never voted abroad. And long before the issue came up, and even if the Supreme Court said na walang diferensya, basta you're a natural-born citizen if you are born of a father and mother, depende sa nationality nila o yung laws ng bansang yan. I have a Filipino birth certificate, kaya nanalo ako sa kaso na yon during that time na tumatakbo akong senador. But my point is this, if I did not give it up at humarap ako sa CA, Commission on Appointments, si Sec. Rolly humarap po sa Commission on Appointments. Kung si Sec. Rolly po ay half Japanese at half Filipino, at siya po ay DSWD Secretary, tingin ko i-confirm pa rin namin at that time kung nasa Senado ako. Bakit? Ang Hapon po, grabe tumulong sa DSWD at sa anti-calamity. Kung si Sec. Rolly po ay sa DICT pumunta o kaya sa DepEd and he was half Japanese, tingin ko wala rin problema. Bakit po? Because high-tech sa Japan eh, technologies for DICT, tapos yung pong DepEd naman isa sa pinakamagandang education system sa Japan. But if Sec. Rolly was nominated for DND or for DFA, na kung saan may conflict of interest if he was both Filipino and Japanese or Filipino and Chinese at the same time, or Filipino and American. Bakit? Eh kung Filipino-American, isipin mo mag-a-attend ka sa UN, ang dala mo US passport. Kung Filipino-American, eh di ibig sabihin pagkalaban at war ang Amerika, as Secretary of the Philippines at war ka rin. So wala naman sa konstitusyon eh, na kailangan i-reject ng CA yan. So hindi nakikita ng marami po na tumutuligsa sa Congress, hindi po korte ang Kongreso. Kapareho ng Commission ng Appointments ang Kongreso. It is the fitness. Titignan mo kung fit ba yung bibigyan mo ng prangkisa. Titignan mo yung nag-a-apply. So kung hindi ko po ginive up ang American citizenship, hindi po ako magiging DFA. Ako po mismo, hindi ako magpapanominate sa ating Pangulo. Di ba? So, Mr. Gabby Lopez could have done two things. One, could have not accepted being an officer in ABS-CBN, or he could have renounced his citizenship before he became chairman. But we heard their testimony. Wala man lang remorse eh. Wala man lang nagsabi sa kanila, boss, baka nagkamali kami, nakinig kami sa abogado namin. Boss, dito sa Big Dipper, sorry, billion na wala sa inyo, pero yan ang advice ng tax lawyers eh. Boss, dito sa labor, dapat sinettle na namin yung iba dito rather than tiniro ng tiniro. Boss, dito sa Amkara, tama kayo. Tignan nyo po ang PESA law. Ang sabi sa PESA law, bring in investment and more workers. Yung Big Dipper po, dalawa lang kliyente, parehong ABS-CBN. Hindi nagdagdag na empleyado. So, what is the purpose of giving them that big a tax break from 2009 to present? And what is the purpose of us all saying it's legal? Eh kung gawin din ng Channel 7 yan, kung gawin din ng Channel 5. So mali po si Senator Grace po at mali po si Vice President na may chilling epekto sa legitimate free press and media. Hindi. May chilling epekto dun sa abuso ng sistema. The same thing po na nangyari sa ibang malalaking negosyo sa ating bansa.
So am I saying that these are evil people? Hindi po, tignan nyo lahat ng post ko. I never said I was holier than anyone else. Sabi ko nga, we're all equally guilty dahil nasa isang sistema tayo. There are good people, there are bad people. In the oligarchy and in the oligarchic system, there are good and bad people. When I look at Mark Lopez and look at Carlo Katikbak, I sincerely want to give them another chance because I think their generation is different. And I think they had good plans for ABS-CBN. But could I tell my 70 colleagues, ignore the last 50 years. Ignore na yung ginawa sa tax. Ignore yung ibigay sa labor para bigyan ng pagkakataon itong dalawa. Hindi po namin magawa yun eh. No? So even si Presidente, tingin niyo po ba? Ayan po, I mean, hindi pwede magsalita si Secroli dahil as PSG, he has to be quiet. But I was in the room with him many, many times. It breaks the President's heart. Pagkakakilala niya na nangurap, i-fire niya. It breaks the President's heart pagkakakilala niya pero malaking negosyante at kailangan niyang birahin. But you have to make a choice eh. Diba? Are we for this system? So mabalik dun sa college dreams natin, no? We're in a chance now to change the ecosystem. We're not saying kayo guilty. Hindi. Sinasabi ko lahat tayo guilty. So our job is to fix what's broken, to bring new life to a new socio-political and economic system. It is sad that it's happening during this time na COVID. Kung pwede lang po na yung libong empleyado ng ABS o yung mga artista na may pera, magbuo kayo ng kooperatiba. Kayo na ang magtayo. Sabi naman ni Presidente, benta nyo, no problem. Yung mighty naman, binenta. Tuloy-tuloy naman eh. Hindi naman galit ang Presidente sa ABS itself. Yung sa pag-abuso sa sistema. So we are asking all of you, rich or poor, Bisaya, Ilocano, Bicolano, Tausug, Maranao, Filipino-Chinese, Filipino-Indian. We're asking all of you, work with the government. We are all guilty, but we are all redeemable. Sabi po ni President JFK or John F. Kennedy, change things you cannot accept, but accept things you cannot change. No? So may mga bagay hindi natin ma-change. So sasabihin niyo po ba sa akin, Alan, dahil speaker ka na, dahil komportable ka, dahil maganda namang ginagawa niyo sa Taguig, don't rock the boat. Lahat naman po ng mga oligarchs may negosyo din sa inyo. Kilala mo din yung mga yan. Diba? Nagtutulungan din kayo sa mga ibang bagay. If we don't rock the boat, paano yung future generation? Paano yung mga nasa college ngayon? Paano yung mga aktivista ngayon? Iba lang ang ating pananaw. Ang ibang aktivista ngayon na sinasabing human rights, wine-weaponize ang human rights at ang tinitignan yung sa kriminal, sa drug addict, at saka sa umabuso sa sistema. But this government, this administration, and this Congress is very much pro-human rights. But human rights ng lahat ng Pilipino. This is our chance baguhin ang sistema. Baguhin yung oligarchic system. Anyway, ilan henerasyon na rin naman nakinabang yung mga pamilyang ito. Diba? So, hindi naman natin inaagaw sa kanilang negosyo. At sila mismo, meron bang ama o ina na hindi sinasabi sa anak, anak, may mga kinailangan akong gawin sa henerasyon ko kasi ito sistema eh. Pero ngayon na magbabago na yung sistema, gawin nyo yung tama. So, encourage natin po na maliwanagan ng mga kabataan ngayon that there is true change in the air. It is sad that it is happening during this time of COVID, no? Ang pinag-uusapan po natin kasi ay napaka-importante, hindi lamang sa sirkumstansya ng COVID-19. Ang COVID-19 po kasi parang circumstantial lang po yung nangyari. Hindi man natin inasahan to. Pero sa kanyang kabuuan kasi, ang hindi natin masyadong na-address, kagaya ng mga naunang itinanong po, Mr. Chair, pangunahin po kasi na nabigyan natin ng kalunasan yung mataas na singil po ng kuryente. Katulad po ng nabanggit kanina, ang mga referensyang ginamit po ay yung EPIRA law natin. Kung hindi po ako nagkakamali, ito isinabatas natin 1991 pa po. Ibig sabihin, halos magdadalawang 20 taon na po ang nakararaan. Pero yung objective, yung pong inaasahan ng taong bayan para sa isang
murang kuryente hindi pa po natutupad. Masyado pong matagal ng panahon na yon, parang kung tutuusin, yung batas na ginawa ng Kongreso, 20 taon na nakararaan, parang hindi umabot doon sa inaasahan ng taong bayan. Kanina po itinanong ni Congressman Barsaga kung meron ng pagkakataon na bumaba. Ang sabi po ng Meralco, wala pa po, sapagkat talaga namang mataas ang singil ng kuryente. Sa mga taga-Meralco po, Mr. Chair, alam naman po ninyo na kayo ay binigyan din ng prangkisa ng Kongreso noong 2003. Tama po ba yun? Yes, Mr. Chairman. Parang ABS-CBN din po eh. Yung prangkisa ninyo is for 25 years also. Sa makatwid, yung Mr. Chair, ito po ay mag-expire sa 2028 kung hindi po ako nagkakamali. Tama po ba yun? Yes, Mr. Chairman. Nabanggit po kasi kanina, yung tungkol doon sa pagsusupply natin ng kuryente, ang alam ko po ito ay nasa Section 4. Tingnan po ninyo yung prangkisa ninyo. Ang sabi po dito sa Section 4 ng inyong prangkisa, Republic Act 9209, the grantee shall supply electricity to its captive market in the least cost manner. Yung captive market po ng Meralco, ito po yung halos buong Luzon. Tama po ba yun? Something like 75% of the market in this area. Around 70 po. Yes, sir. Talagang malaki po yung merkado ninyo kung tutuusin sa mga ibang mga distributors na kagaya ng Meralco. Tama po? Yes, Mr. Chairman. Yun pong pag sinabi natin na you will supply o magdulot kayo ng electric supply o electricity sa inyong captive market in the least cost possible manner, kailangan meron po tayong referensya. Hindi po natin pwedeng sabihin na ito na yung pinaka-list ng cost natin until and unless we are able to compare with something else. Di ba? For example, kung ikumpara po natin sa Singapore o kaya sa Thailand, mga bansang karatig ng ating bansa, masasabi po ba natin na yung pagdudulot natin ng kuryente sa ating mga consumers is done in the least cost manner? Opo, Mr. Chairman. Nice lang po namin banggitin din po, Mr. Chairman, na yung pagsingil po ng kuryente sa iba-ibang bansa po, iba-ibang jurisdiction, hindi po pare-pareho po, Mr. Chairman. Kapareho po sa Thailand, ang Thailand po ay may subsidy po na binibigay sa kanilang mga consumer. Ang Singapore po ay kapareho po natin, no? Open market po at wala pong government subsidy na binibigay po ang pamahalaan. Kaya po pag kinukumpara po natin ang presyo po ng ating kuryente, marapat lang po siguro na parang apple to apple po ang comparison, or i-consider din po natin yung mga subsidiya na binibigay po ng mga iba-ibang jurisdiction po sa kanilang consumer, Mr. Chairman. Naintindihan po natin yon. Wala po bang ibang bansa na karatig ng ating bansa na hindi subsidized? Para doon natin ikumpara kung yung naibibigay nating kuryente was being done in the least cost possible manner. Ang Singapore po at saka ang Japan po are dalawa pong bansa na wala pong subsidiya na binibigay po ang pamahalaan nila. Pero mas Mr. mataas Chairman po yung kuryente natin sa Singapore at saka sa Japan, hindi po ba? Hindi naman po, Mr. Chairman. Sa katunayan po, ang kuryente po natin ay mas mura po sa Singapore at sa Japan po. Hindi po ganun ang nakikita namin. Ang totoo po niyan sa Southeast Asia o maski sa Asia, lumilitaw po kung susumahin
ang mga factors considered sa pagde-deliver po ng kuryente sa mga households, mas mataas po yung sa atin. Pasensya na po kayo kung iba yung pinagkukunan namin kesa sa inyong mga estimates. Sapagkat meron din kaming pag-aaral na hindi ganun ang nangyayari. Ito po kasing Section 4 na ito na pinag-uusapan natin ay kakambal nung batas na ginawa natin noong 1991. Ito po yung EPIRA na kung sinasabi po roon sa Section 1, Paragraph B. Sabi po niya rito, to ensure the quality, reliability, security, and affordability of the supply of electric power. So, maski balik-balik ta rin po natin, hindi po tayo lalayo dun sa objective o dun sa layunin ng batas. Kaya po natin ginawa ito sapagkat nilalayo natin na mapagbigyan natin ng murang kuryente ang ating mga consumers. Ang katunayan po, napakalaking reforma ang nangyari. Kaya ang tawag nga po nung EPIRA, electric reforms ito. Inunbundle natin yung generation, inalis natin sa transmission, at nagkaroon ng distribution. Hindi kagaya ng nauna na magkasanib yung tatlong aspeto na yon, ang pag-produce ng kuryente hanggang sa dumaloy sa mga bahay ng ating mga kababayan. Ang layunin talaga ay maibaba ang kuryente. Sa mga katwid, Mr. Chair, nagiging palaisipan po, bakit naman umabot na tayo sa halos 20 taon, palaisipan pa rin kung paano natin talaga matutunton yung layunin na yun ang batas. In the least possible cost, or in the least cost manner, at sabi rito, affordability. Ang ibig lang sabihin nito, ibigay talaga natin dan sa makakaya ng ating mga mamayan. Hindi po kasi nangyayari ito Pangalawa po, kung pagbigyan natin ng aspeto ng regulation, halimbawa, yung ating Energy Regulatory Commission. Sa batas po kasi, ma'am, dalawa po kayo ng DOJ ang bali gumagabay para tuparin yung layunin ng batas na ito. Yung DOE, Department of Energy, nang sabi kanya kanina, sana matanong po natin mamaya, may sinasabi po kasi silang competitive selection process. Kasi po pag sinabi nating competitive, talagang mayroong naglalaban-laban. Ang layunin po nun, para mas lalong maginhawaan yung consumers. Kasi po kung maraming magpa-participate, maraming magge-generate po ng kuryente. Magiging resulta niyan, mapababa natin yung pinagkukunan ng kuryente. Pero parang baligtad po, hindi ba? Para sa tingin ko, hindi sa competitive selection process. Parang punitive selection process. Kasi patuloy pong napaparusahan yung mga consumers. Bakit hindi po natin magawa na ibaba ito? Yun naman kasi ang layunin ng batas. Bakit pa tayo gumawa ng batas kung wala rin naman palang pagbabago? Tama po ba yun? Hindi po pa yung premise. Kaya po natin ginawa ito. Ang pinakalayunin, nakalagay naman po doon sa objective ng batas. Reliable and affordable energy to our people. Katulad po nung binabanggit dito sa batas na ito, meron siyang sinasabi na para sa ganun nga ay maibaba natin ang kuryente. Meron silang tinatawag na retail competition and open access. Ito yung ARCOA. Kung susuriin po natin ang batas na ito, Mr. Chair,
At mula doon sa sinabi niyang panahon na dapat ito ay tuparin, 10 taon na tayong late. Huling-huli na tayo. Ito lang, hindi natin kayang itaguyod eh. Dito, nagsisikip ang dibdib ng marami nating mga kababayan. At kami, gusto rin namin siyempre tulungan nating lahat. Hindi lamang kayo, kung hindi lalong-lalo na yung mga taong bayan na nangyari lamang po kaya sumakit lalo yung kanilang kalooban dahil nga sa COVID na nangyari. Kung baga, Mr. Chair, parang na-dramatize lalo. Eh sino naman po yung hindi mabibigla? Ang sabi po ninyo noong nagkaroon ng COVID sapagkat nagkaroon nga ng limitasyon ang mobility ng mga tao, physical distancing, quarantine, lahat ng ito. At narinig ko, nangako naman po kayo na taga Meralco na hindi muna kami maniningil kasi po medyo mahirap po yung kalagayan ng bansa natin. Naisip ko naman talagang tama naman yun at sa puso namin nagpapasalamat kami na ganun nga yung nangyari. Pero sana wala sanang nangyaring parang magic do sa pagitan ng pandemic na yon. Kasi mula sa ERC, halimbawa po ma'am, walang lalabas, walang makalabas. Sa palagay ko po, parang skeletal force na lang ang pinanindiganan nyo sa mga opisina ninyo. Naiintindihan naman namin yun. Ayaw nating magkasakit. Medyo mapinsala po yung virus na ito. Pero, ang agam-agam namin, nagampanan naman kaya ninyo yung tungkulin sa kabila ng sirkumstansya ng COVID. Kasi yung iba, nagtatrabaho mula sa bahay, meron na lang kayong mga specific assignments na binigay. Paano kaya yung mga planta? Sino kaya yung tumingin sa mga planta na nagpo-produce ng kuryente? Paano po kaya yung mga meter, ano pong tawag doon? Yung nagbabasa ng mga metro. Ako po sa loob ng 3 buwan na nasa bahay ako sapagkat hindi ako makalabas. Palagi ko po nakikita yung poste nung pinagkukunan namin ng kuryente. Kasi nandun yung mangga. Araw-araw po nandun ako eh. Wala po akong nakitang isa man na tumingin sa metro namin eh. Ang ibig ko sabihin, sa panahong tayo ay nandun sa kalagayan ganon, paano naman ginawa ng regulator ang kanyang tungkulin para na-assure naman ng mga mamayan na lahat ng nangyari, hindi natin pinagsususpecha ng Meralco. Sinasabi lang po natin, paano natin nakita o na-determine na lahat ng ginawa ng Meralco halimbawa, walang nakakalabas. Ang aming tingin dito, parang meron kayong predictive algorithm na ginawa na kahit walang taong pumunta roon, pagkakaalam ko, inaberase ninyo yung 3 buwan, pagkatapos presto, meron na kagad parang bill. Ano po yung ginawa ninyo, ma'am, sa ERC para kahit papano, the minimum guarantee expected of you by our people was in place such that Meralco was able to do all this business in compliance with existing regulations and protective of the people's interest. Mr. Chair, Your Honors, magmula po ng ang ating gobyerno ay magpatupad ng iba't ibang uri ng community quarantine, ang Energy Regulatory Commission naman po ay nag-antabay at nag-monitor ng sitwasyon ng ating mga kababayan. Kaya nga po, ang ating pong komisyon ay nakapaglabas ng halos 5 advisories tungkol po sa kung paano dapat singilin at paano dapat mabigyan ng bill ang ating mga kababayan.
Sa mga advisory na po ito, nakalagay na po doon ng guidance kung paano ang gagawin ng ating mga distribution utility at para po ma-verify kung ang mga distribution utility ay sumunod dun sa mga advisory, meron po tayong mga inilagay na reportorial requirements para isubmit po nila ang mga dokumento na maaari naming pagberipikahan kung sila ay nakatugon o sumunod doon sa mga advisories po namin. Sa ilang Salamat po. Pero hindi ba highly unusual na pagkatapos niyo magpalabas ng mga advisories, kayo na rin po ang nagsabi kanina, halos 50,000 yata yung nag-report sa inyo ng mga complaints. Ito po ba ay pangkaraniwan o hindi pangkaraniwan? Mr. Chair, Your Honor, ito po ay hindi pangkaraniwan at kung maaari Tama ko rin... po. Yun po yung gusto naming puntuhan doon. Duman tayo sa isang COVID na circumstansya na unang-una, hindi naman natin inakala na ganun pala kalaki ang perwisyo na idudulot sa ating bansa. Kahit sino po, kahit ang Meralco, hindi po niya gusto yon. Wala pong may gusto nun, kahit sino sa atin. Tinatanong namin sa ganung mga pagkakataon, gaano ang kahandaan po ng mga regulators natin. Ayun nga po, nakapaggawa kayo ng advisory, pero katakot-takot na complaint po yung dumating sa inyo. Ang ibig sabihin po noon, hindi tayo ganap na nakahanda. Tama po. Dahil ito nga po ay kauna-unahang pagkakataon na ito Tama ay po. nangyari. So hindi tayo nakahanda at hindi natin napaghandaang mabuti yung circumstansya at kung paano yung mga nire-regulate nating distributors ay magre-react dito sa nangyaring pandemya. Hindi tayo nakahanda, ma'am. Tama po. Hindi tayo ganap na nakahanda o hindi natin ganap na napaghandaan. Opo, pero Okay. tayo po naman ay gumawa ng mga responses para timely po matugunan din natin ang mga pangailangan ng consumer. Kami na po ang bahala na magdesisyon doon kung naging timely at kung naging ganap ang inyong pagdadala ng tungkulin. Ano po yung karaniwang complaint na na-receive ninyo sa ating mga kababayan? Yun nga pong pagtaas ng kanilang singil doon Ng sa kuryente. mga... Opo. Kung sa bagay, tama po yung... Ako po, nung kami po ay nagdinidinig namin ng ABS-CBN, siguro papunta pa lang po kami sa gitna ng pagdinig. Kasi halos 12 pagdinig yun. Siguro nasa 4 o 5 pagdinig pa lang. Katakot-takot na po yung mga text messages na sana po daw ay isangkot na namin ng Meralco. Sabi namin, hindi po pwede yun sapagkat isa-isa lang po mahina ang kalaban. Sa makatwid, talaga pong naligalig ang ating mga mamamayan. Kasi dumoble po ang kung paano yung sinisingil na halim pangkaraniwan, biglang dumoble. Sa akin po, hindi naman po ako scientist, hindi po ako mathematician, hindi po kagaya ni Congressman Mike Defensor. Siya po ay hindi lang congressman, siya po ay rocket scientist po yan eh. Nung mag-COVID po tayo, ma'am, bumagsak po ang presyo ng langis eh. Parang batong initsa mo sa langit, bumagsak na lang sa lupa. Ganun po kabilis ang pagbagsak nun eh. Pagkatapos, because of the uncertainty, pangkaraniwan po sa tao, they will hold on to their little money. Gaano mang kakonti o gaano karami yun, tinitingnan kung ano ba talagang mangyayari sa buhay natin. Wala pong nagsibili ng mga kasangkapan, mga appliances na gagamitin para dumami yung kanilang konsumo. Kung halimbawa man, nagtipon-tipon po sila doon, hindi naman ganun karaniwan po pagka summer,
Mr. Meralco, kayo pong nandyan. Pangkaraniwan na po, 10 to 15% po yung parang spike niya lang. Hindi naman po yung dobling ganun eh. Naligalig po talaga ang mga tao. Saan natin kinuha yung bigla na ganun na hanggang sa napagdiskitahan na nga po nila, tinitingnan nila yung resibo. Sa dami po ng mga nag-text sa akin, pati po yung systems loss, tinatanong niya sa akin, pwede po ba niyong itanong sa Meralco, Papa, bakit naman po itong systems loss? Naintindihan po nila yun eh. Nakalagay po kasi doon kung merong pilferage, halimbawa, merong nakapagnakaw ng kuryente. Tinatanong po nila, ano po ang dahilan, bakit kami pa yung magsasakripisyo na babalikat doon sa halimbawa may nagnakaw ng kuryente? Napakahirap po kasing pangatwiranan talaga ito eh. Ang power distribution po kasi, alam naman natin ito, negosyo po ito eh. Lahat po ng negosyo, merong tinatawag na negative externalities. Nasabi nga natin, calculated element of risks. Wala naman pong negosyo na siguruhan palagi. Maski nga po yung insurance company, hindi, wala po rin siguro dun eh. Bakit po pati yung systems loss kailangan pong balikatin ng mamamayan? Yung pong halimbawa, ibang mga industries, wag na yung kuryente. Kunyari, isa pong maliit na grocerya, ng groceries. Kinain ng daga yung mga tinitinda nila. Maring may nagnakaw din. May nang umit. Nasunugan kaya. Meron talagang mga nasisira. Wastage. Pero hindi nila tinataas. Pag tinaas po kasi nila, pupunta si Congressman Datul sa ibang tindahan. Maaaring doon makatipid siya. Ang pinaka-problema po namin, wala naman kaming kukunang ibang kuryente. Kayo lang ang magbibigay. Kaya parang yung tao, wala siyang susulingan. Wala siyang choice. Di po ba? Punta ka sa palengke, marami pong nagtitinda ng kung ano-ano. Hindi niya basta itataas yung presyo niya dahil sa pwede kang bumili sa kabilang tindahan. Yun ang competition. Pero sa panig po ng Meralco, ito po yung dilema ng tao na gusto nila na itanong namin sa inyo. Baka pwede natin gawa ng paraan, lalong-lalo na po sa napakahirap ng kalagayan ng bansa natin. Pwede po bang isa sa issue na dapat nating pag-usapan itong systems loss na to. Inaakala ko po kasi na maaari ninyong hanapan ito ng magandang kaparaanan para wag nang balikatin po ng mga mamamayan ito. Napakahirap po talagang pangatwiranan ito sapagkat kayo dapat ang bumalikat ng systems loss. Kasi kayo po yung may negosyo eh. Kung tutuntunin nga po natin dito sa inyong prangkisa, ang sinasabi po rito, kayo ang gagawa ng paraan para improvein ninyo ang inyong serbisyo, pati yung inyong mga pasilidad. Kung kinakailangan po na yung kuryente, palitan ninyo ng mauusay na klase. Para yung sumisingaw, magmula sa generation to transmission, to distribution hanggang sa households. Naiintindihan namin siguro may sumisingaw nga eh. Parang yelo. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.